Hi guys, good morning. Hello sa mga kalugar ko dyan. Hello sa mga Oragon dyan. So for today's video ay gusto ko lang i-share sa inyo yung aking appreciation, yung aking gratitude to those people na tumulong sa akin para maging excited ako kagabi before ako matulog at saka ngayong umaga. Ah, Totoo talaga yung guys na yung blessings talaga dumadating siya sa hindi natin alam. Ah, Dumadating siya nang hindi natin na-expect at nagmumula siya doon sa mga tao na akala natin ay wala lang because wala naman tayong connection sa kanila, di ba? Hindi natin sila kaano-ano, hindi natin sila kaibigan. Pero ganun talaga siguro, ganun talaga ang Diyos. He really works in mysterious ways. Nagpapadala siya ng mga tao, ng mga angels natin sa buhay, especially kapag nangangailangan tayo ng tulong. Um, Nakakataba ng puso dahil alam mo yun, yung parang darating na lang sa'yo yung mga tao tutulong sa'yo para ma-achieve mo ang isang goal, ang isang objective mo sa buhay. And alam ko, karamihan sa ating mga small YouTuber ay alam natin yung ating goal. Of course, one is syempre ma-hit natin yung 1,000 subscribers. At pangalawa, syempre yung ma-hit din natin yung 4,000 watch hours. Of course, para magkaroon tayo ng benefits sa pagbabloging dito sa YouTube. Uh, Actually, I started my YouTube channel way back 2014, pero na i-activate ko lang siya, actually na workout ko lang siya last year 2019. Kasi nakita ko na, na-realize ko na yung importance ng YouTube sa pagbibigay mo ng mga informative informations, pagbibigay mo ng motivations, pagbibigay mo ng mga kasiyahan sa mga tao na, alam mo yon yung parang tipong hopeless, yung hindi nila alam kung anong gagawin sa buhay, without direction. Kaya dun siya nagsimula. At aaminin ko sa inyo guys, talagang napakahirap niyang gawin. Kasi it will take you a lot of time, it will take you a lot of effort para lang, alam mo yun, maging activated yung YouTube channel mo at somehow ay magustuhan ka ng mga tao. Pero sa ating mga small YouTuber, mahirap siyang gawin. So, we need really to put time on this one para really talaga ma-workout natin siya. So, I've been doing this YouTube channel na talaga binibigyan ko siya ng time since last year, I think August, July or August, somewhere uh, on that month na sinimulan ko siyang gawin. At gumawa ako ng mga videos na sa tingin ko is mapupulutan din ng mga aral. Yung mga travel, yung mga experience ko sa buhay, being married man, being a PWD. So lahat yun, dinocument ko siya actually. So good thing dahil meron akong photos application na karamihan doon sa mga nakukuha kong picture dito sa aking mobile phone ay nadadirect na save na siya doon sa photos. So it's an application na connected siya doon sa camera mo, sa gallery mo. So kung wala pa kayo ng ganun guys, so pwede niyo siyang i-download. As in photos, download lang, photos, free apps lang siya. So pwede niyo siyang i-download sa phone niyo para since siyempre, 'di ba, dahil gumagamit tayo, most of us as a small YouTuber, gumagamit lang tayo ng mobile phone. So malaking tulong din 'yun na maibibigay sa inyo yung photos application na 'yon. So, ayun na nga guys, to short this story short. So, kagabi ay ako ay nasa 945 subscriber na. So, ang goal ko ay ma-hit yung 1,000. At ayun, siguro 3 times din ako nakasali sa mga live streaming ng mga YouTuber din. Pero most of them are, ayun, kapag binabanggit nila yung pangalan mo, so
may papasok sa bahay mo, tapos yun, magkakaroon na kayo ng dalawan sa bahay nyo. Pero it takes me a long time para alam mo yung ma-achieve ko yung ganong numbers. So, dun sa pangatlo ko na LS na napasukan, I think it's really good thing at it's really a blessing dahil siya yun yung tao na tumulong sa akin para ma-promote yung channel ko sa mga iba niyang kalugar. At gusto ko siyang banggitin guys on this video dahil I am so grateful to her dahil sa kanya na-achieve ko yung 1,000 subscriber. Siya ay si Miss Liz Technique. Yun yung kanyang YouTube channel na talaga naman nag-promote ng aking channel. So, from her at yung mga kasama niya sa grupo, yung mga ka-YouTuber niya din, sila actually yung tumulong sa akin. Can you imagine guys? From 945 to 1,000k at meron pa silang additional na bonus doon. So, can you imagine na hindi ko naman sila kilala at wala akong really direct connection sa kanila. Pero sila yung mga tao na tumulong sa akin para ma-achieve ko yung pinaka-goal ko from the very start last year na sinimulan kong i-activate yung aking YouTube channel. So ito yung mga tao na talagang nagbigay ng effort and mararamdaman mo talaga yung kanilang presence, yung kanilang support na alam mo yun, habang nag-uusap kayo sa live stream, nag-chat, so makikita mo talaga kung gaano sila ka-concern na makamit mo yung small dreams mo. So I am really grateful and thankful sa inyo guys dahil sa inyo ay na-achieve ko yung isa sa gusto kong na-achieve dito sa YouTube channel ko. At sa tingin ko isa itong milestone ng aking pagiging YouTuber. Of course, kailangan ko pang i-workout yung watch hour. Pero 1,000 subscriber, it gave me more like of how do you call this? It gave me more of chance to interact to other people, and of course it widens my reach para mas marami pa akong tao na matulungan o ma-inform kung ano man yung mga concern nila sa buhay. So with this video guys, I am really thankful at gusto ko na rin banggitin yung mga tao na yon at sana ay mabanggit ko ng tama ang inyong pangalan. At doon sa hindi ko mababanggit, so gagawa na lang ako ng ibang video kapag nabalikan ko na kayo, okay? So una kay kay V Violet, kay Ansky Valor, kay Black Python Motorider Vlog, kay Renz Martin Gabon Flores, kay Mia Cathy Molino, kay Sheng Vlogs, kay Simply Clarissa. Ito si Simply Clarissa talagang isa dito sa motivator eh. Parang katulad din siya ni Liz Technique Vlogs na talagang grabe mag-motivate sa mga tao. Kaya siya rin talaga yung isa sa nagdala ng motivation doon sa mga tao para supportahan ako. So thank you Miss Simply Clarissa. Tapos kay Lynn Padian, kay 188, kay Ana Marie Garcia, kay Ana Marie Bicolana, kay Keron Studio Channel, kay Victor Best, kay Nani Nuna, kay Glover AF Creation, and kay Regina Mary. So sa inyo guys talaga, I am really thankful, I am really grateful because without you, hindi ko maabot yung aking 1,000 subscribers. So thank you guys for this experience. I love you. Bye.